Late upload na naman tong video ko pero wag kayong mag-alala kasi napakarami ko pang video dito na alam kong late upload na din. Dahil. dahil dyan, samahan nyo ako at nasa sariaya na naman ako. Hi mga ante, for today's video nga ay pumunta na naman kami ng sariaya kasi parang may aatendan kaming death anniversary parang gano Pero last December pa tong video na to. Tanghali nga kami umalis para wala masyadong traffic. Tapos una nga namin tinigilan, itong okayan dito sa may Santo Tomas. Parang bago pa nga lang tong building na to. Tingnan nyo at meron pang mga simesimento dyan. Sumilip lang kami saglit. Tapos umalis na nga rin kami kasi Mars si iba naman yung mga jacket nila tigtig 300 paano naging ukay yon dito nga kami dumaan sa may bypass. Chamba naman at merong mga nagbebenta ng mais dito sa tabing kalsada. Bumili nga ako ng mais na pute kasi favorite ko yon. Kitang kita nyo naman kung gaano ako kasaya dyan. Lang minuto nga lang din ay nakarating na nga kami dito sa may Concepcion, Dito sa may sariyaya. Kikita nyo ba yung bundok na yon? Yan ang bundok banahaw. Dito nga kami mag stay sa bahay ng tita ni Kajo, Kasi malapit lang dito yung pupuntahan namin. Very good nga rin tong si Ashiko basta sa pagkain. Hindi, hindi ka mahihirapang magpakain. Gustong gusto ko nga rin dito kasi napapaligiran sila ng mga puno. Harap, gili gilid tsaka likod nako puro puno Tignan nyo nga tong kulong kulong ginawa ng tambayan ng mga bata kakatuwa naman at kahit papano ay nakaalis sa usok ng Manila kung ako nga ang tatanungin ay gusto ko nga manirahan din ng probinsya pero sa ngayon wala pa nga akong sapat na kakayahan na gawin yun at alam ko naman na darating din ako sa time na yun ba? Diba? Kumain nga lang kami sa dun sa pinsan ni Kajo. Tapos inuwi ko na nga tong si Ashiko kasi antok na antok na. Fast forward na nga tayo kinabukasan nga. At dahil pa na kami, ano ba ang magandang gawin bago umuwi pag -ana sa probinsya ka. syempre ang kumuha ng gulay, mag uwi ng gulay galing dito. Nakasakay nga ako sa kolong-kolong. Kasakit nga rin sa puwet at wala ngang upuan. Dito lang ako sa may bakal na manipis na yan. Ayan. Tapos ang lubak-lubak pa Malapit nga lang to dito sa pinagstayin namin na bahay. Kaya ilang minuto nga lang. Ay nakarating na din kami kung makikita nyo nga yung mga yan. Puro talong po yung mga tanim na yan. Kaya sa amin ay kung gusto namin mag ng talong ay pumitas nga kami dito. Kaya syempre pumunta na kami dito tapos ayan kumuha kami ng maraming talong. Pero hindi naman karamihan yung sakto lang hindi naman sa amin tong pananim na to. Kasama ko nga dyan yung mami ni Kadjo. Yung pamangking kong isa tapos si Kadjo. Tignan nyo nga tong nakuha ni mami at ang dami na. Lang sinabi yung plastic mo sa duster niya. Huwag nyo nga akong mamadaliin kumuha-kuha. Medyo nakakatakot din kasing dumaan dito. Baka may mga langgam. Ang sakit pa naman mga gat ng langgam. Lalong-lalo lalo na baka may ahas. Hindi, hindi nyo pa naman makikita kasi tignan nyo. Ang daming color green. Puro dahon at sanga-sanga. Maigi ng maingat, ba? Diba? Kakatagpulang namin ng ahas nung nagdagat ako. Nako, wag naman pati dito. Fast forward nga, pag uwi namin ng bahay ay napakaraming gulay. Kung makikita nyo nga dyan ay nagparte-parte na kami nang iuwi namin dito sa Manila. Yun ko lang napansin na wala pala akong clip ng mga gulay na iuwi namin. Hay nako. Nakita nyo ba yung binuhat ko? Napakaraming upo, ba? Diba? Kung hindi kayo nasasarapan sa upo at patola, ako, sinasabi ko sa inyo, i-try nyo yung bagong pitas na gulay. Sobrang tamis. Ibang-iba talaga yung lasa nung nabibili na natin sa palengke. Kesa yung bagong pitas, iba talaga. Sobrang sarap ng bagong pitas. Kasi manamis-namis yung mga gulay. And that's it mga ante. Hanggang dito na lang po muna sa susunod ulit. Bye!